Kigwa na to. So what's up mga kakigwa? So hindi nyo ba napansin, nagtatagalog ako mga kakigwa? Nagtatagalog ako upang maintindihan ng lahat mga kakigwa. Kasi marami na nagko-comment sa aking YouTube channel na mga Tagalog mga kakigwa. So, nagpapaligsahan pala ako ng beatbox battle mga kakigwa. So, tatanungin ko nun na ang pangalan nila. So, ikaw, sinong pangalan mo? John Beat. So there, nindot yun. Oh, nindot kayo. Ikaw. Johnny Slicer. Okay. Okay, nice. Beatbox. Ikaw. Oh, say nice. Sino naman ikaw? I am PG Mabon, also known as Phoenix Videos. So, di na tayo magpapatagalin pa ito mga kakigwa. So, beatbox battle na. So, magbabato pick muna sila mga kakigwa. Kung sino mananalo, siya ang Mahuli. mahuli. Sinong natalo mo? Sige, bato pick na. Tupik. Oh, talo ka na. Ikaw ang mauna. Sige, simulan na natin ang beatbox mga kakigwa. So, ikaw pa Marky. Wow. Sige, meron mga oras. Wala na? Wala na. Sige. So, ikaw na muna, Jansen. Sige, beatbox na! Sige! Pinaalim mo yan. Tuol! Tuloy kayo! In cinema. Ang galing! Malapit na! Let's go to the Gulay! Malapit na! Oh, sige! Jan. Oh, Second round. Sila. sige. So, last round na ito mga kakigwa. So, Prince Mike na naman! Play! Smart. Let's go. Dali! Taas pa oras mo! Sayang eh. Diretso Taas on pa naman. oras mo ha! Sige, bitlas ka lang! Go! Yeah! Thank you. So, mukha na to? So, yun lang yun? Sige.
Chancel, Yanong na naman! Ikaw, Yanong! Okay, play na! Start! Yo, Money, it's on my heart. I know Money, below it's on. Yo, Money, it's on my heart. I don't know what to do. Money, it's on. Ah! Dali, dali! Wow, kayo! We are going. Ay, tural mo na ang mga pindigan. I walk the lonely road, the only road that I've ever known. Don't know where to go. It's only me. I walk alone. Tuloy! Alin na I walk Ay, pili. alone. I walk alone. So, yun lang yun. Tapos na. Meron pa. Love. Pabit. Ah. Oh, ayan, tapos na love. Okay. So, alam niyo na kung sino na nanalo mga kakigwa. Chancel, Ang mga nanalo kakigwa, kasi Chancel. Chancel Yanong! Beatbox! Sandali lang. Okay! Lena? So, what's up mga kakigwa? Nandito naman ang aking kapatid ng pangalan si PJ Beatbox. Oh, sige, ikaw. So, magbabato-pick muna sila. Kung sinong mauna, sinong matatalo, siya ang mauna. Sige, bato-bato na. Ikaw ang mauna. Play na! susunod naman na maglalaban si ikaw na! Dyan, tayo pa. Play! Tayo mo na! Fatality.
Oh, so, tapos na ang beatbox niya. So, ito na ang last battle nila. Ikaw na! Nurul kapus kini macam kadip kadip au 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 kadip kadip Kami harus selalu Oh, tapos na, tapos na. So, ang susunod naman, ito na, last round na to, ha? Last round na. Sige, ikaw. You can roll like this, like Wow, nabasa na dito, Craig. Nakita ang beatbox ko lang daw. Ah, shit. Ah. Hey. Go. Asa mo? Premium na lang, premium. Oh, tapos na, tapos na, tapos na. Premium, premium. Premium, premium. So alam ko naman na pinapalabas nila ang best nila upang makaharap si John Celiano. Alam ko naman puro silang mamagaling dalawa eh. So, alam niyo kung sinong nananalo. Sino bang nananalo? Si! parang tayo lang nga, parang tayo. Nilabas na lahat ng mga galing nila. So, sinong merong peso dyan? Sino merong peso? Ako! Meron Meron ko piso. Meron ko piso. Piso. Naka! Ako yun! Ano sa'yo? Buhay o butay? Boy. Boy, ikaw. Patay. Sige. Kung sino ang buhay siya ang lalaban ni Jancel. Kapag patay naman, siya ang lalaban ni Jancel. Sige. Wala itong pandadaya.
Kaya kasi parehas lang sila na nanalo eh. Sa palagay ko lang. Sige! Play! Oh, patay, Oh, patay. patay. Patay, patay. Okay, okay. Patay ang So, ang lalaban ni Jan Jan na naman. Ni Jan Jan. Jansel Yanong. Oh, Ikaw, Yanong. Dali, lalaban na kayo dalawa. Sigot-got. Patay! Ha! Sigot-got. Kung sino ang mabawang hilinga, siya ang panalo! Wow! premium namin. Yung premium namin ha. Bigay mo. Eka na! Ang premium, Kasi- ibigay mo. Okay. Premium namin. Bato-bato quick muna kayo kung sino mauna. Premium namin. Oh! Umuna siya. Una ka. Umuna ka na. Play! Ay, mama. Malapit na, malapit na! Gi! Bigay mo na lahat! Woo! Oh! Hu! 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 Eh, Oh, ano na? Time na, time na! Time. So, dito na si Jansel Yanong. Dapat ibibigay mo ng lahat kasi kung sino kaya mananalo dito. Sige, ikaw na! This beat like this. I see you guys to the left, to the right, to the middle, to the front, to the back. I see the judges and I see you too. I don't know the kids blowing up my body, it's gonna get choked. I don't know the basic blowing up my body, it's gonna get I don't know the basic blowing up my body, it's gonna get choked. Don't joke lang po nag-ibig mo, Chop. You walking around your full lifetime. You're my favorite movie. 1,000 of endings. You're my everything too much. I never know what's coming. Ever fascinated. Maybe don't stop right then. Cause it makes me feel like a ray. Lapit na! Okay! Oh, nanalo. So, last battle na nila to. So, ikaw na dyan! Banat na! Sure na, palabas ng lahat ng talent mo dito. Yun na! Okay. Sige, play! Start the basic flow.
Taga-sausa dito ba? Okay! Tapos na! Check muna natin hininga. Ikaw! Sunod! Are you ready? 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 Are you ready for Kukuman? Oh, shit! Let's go to the N1 base. You want the silence under the sea? Okay, so yun lang yun mga kakigwa. So alam nyo naman kung sinong nananalo dito. Check muna muna ang hininga. Ikaw, beatbox muna. Ikaw, go. Okay, go. Ang nanalo dito ay... So, backpack muna dito. Backpack. Ikaw, dito. Okay. So, ang nanalo ay... Janoy! Okay. So, kaibigan lang mga kakigwa. So, yun lang yun. Upang napapasaya muna kayo mga kakigwa. So, beatbox ka muna. Ganon. Beatbox. Again. So we're going down. In. So we are going down. Woo!